Okay, so given a slope deflection problem here, um, analyze the continuous beam using the slope deflection method. Okay, so given EI dire, and narin sa kanot din dire na support B sinks by 15 millimeters. Okay, I think this is a very first na to problem dealing with con. So, pasailon lang ko. Muna siya nga itong con din niya, itong beam. If for those na dili kay maklaro din, and this is A is fixed end, B is sana pin, C is ruler. Okay, so we have 100 kilonewtons din at 4 meters from A, 2 meters from B. We have 100 kilonewtons. We have a distributed load of 20 kilonewtons per meter in the span of B to C. And of course, we have kuanda and then kaning 20 kilonewtons at point D, which is kanito free and 3. Corresponding distances from A to B is 4 meters. 4 meters from A to 100 kilonewton. 100 kilonewton to B is 2 meters. From B to C, this is 5 meters. And from C to D, and that is 1.5 meters. Okay, muna siya mga distances na nila. Now, atos ang ikuan din before ta mag-storya ng mga kaning slope deflection equation sa atos ani siyang ikuan i-plastar ni si settlement kay samok man ni ba ako ni siyang kanon. This is annoying problem. So dini support B sinks by kana. So we're trying to see na mo ni siyang kuan ang atuhang andagan sa storya lugar silbi. Ba? Ini siya itong elastic curve dayon may tabo. Most likely, this is our elastic curve. May siyang kuha na niya, drop na niya that is sa 15 millimeters. Just to keep in mind, niya butang, okay? Anyway, sige lang. Ato lang siyang ikuan. Ako lang siyang kinote na nga ng itsura sa itong kuan problem. But first, let's deal with the basic stuffs. So, sa daw ta. Okay. A sa ta. Let's deal with the basic stuff sa din namely flexural rigidity. Okay. Gusto mo makabalon sa ng flexural rigidity, that is our EI. Okay. Deal with the EI first. So, EI is equal to sa 200 times 10 to the power 5 kilonewtons per meter squared multiplied by 120 times 10 to the power of negative 6 m fourth. Okay, di siya mm. Those are in meters. So, singa na case in diri, multiplying that, makakuha ka ng 2,400 kilonewton meter squared. Okay, this is our EI. That is our EI, okay? And now we go with condensing FEM. Let's deal with our FEMs now. FEMs. Now, kung FEMs atong storyan din AB. If you think about that, that is just PAB squared over L squared, diba? So, FEM AB is equal to P B squared A over L squared, ba? So, naman na siya. We're having 100 times, unsa? 2 squared and then 4, ba? Atong A there, that is 4. Our B is 2. Okay, so muna siya may na. So, L din nato there, that is 6 squared, ba? So, that is just equal to 400 over 9 kilonewton na. Why? Ngano positive man siya. Ang yaman ko na kap-kap man. Ngano yung rotation. So FEM BA, that is unsa PBA squared ba over L squared, and that is unsa 100 times 2 4 squared. Okay,
divided by 6 squared. But this time, ang iyang rotation kaya naman. Paano naman ito? So, that is negative. Okay? Negative 800 over 9. That is for Fem AB and Fem BA. Now, let's talk about Fem BC. Fem BC na sa dendere, we're dealing with a constant distributed load. Ba? You can either use that equation that I taught you. Pwede sa pili ninyo ito siya gamiton, di ba? Sa okay. So, Fem BC, how do we deal with Fem BC? You can use di siya WL squared over 12. Ba? So, siya din, WL squared over 12. Okay? And that would just be sa 20 times 5 squared over 12. Ba? That would consequently be equal to 125 over 3 kilonewton meters. Now, ang bending ana niya dayon, yapana. Okay? BC is like that. Now, if gusto ka magkuhan din explore, you can try this. So, kung gusto tudlo itong niyagi, 0 to 5, x is equal to 20, a is equal to x, b is equal to 5 minus x squared divided by 5 squared dx. Okay? You can try to use your calculator. Most likely, it will give off the same answer. Okay. Lagi. So it will just give out the same answer again. Even if you use itong technique ng recondering. If you are having problems memorizing equations, you can use this. Now that's for Fem BC. Okay. Let's try Fem CB. Fem CB is just sa opposite ano niya, di ba? Symmetrical ram gyapon siya, so it's basically the same. So ano siya? Negative 20 over 12 5 squared ba? That is sa negative 125 over 3. Now if medyo mo kuhan din just need to interchange the roles of x, a and b. It was derive na din ka to same magyapon na value. Okay? If you're solving for Fem CB, hindi siya mag-goes. Same magyapon siya na idea. Okay? Either way nga na siyang kondagan. I'm just showing you how the equation works. You can choose not to use this technique, but I suggest na kanay yung kuha ng gamiton instead of memorizing. Okay? Mas dali man. Okay? Yeah, but it's your choice. So, ano ninyo? I'm not allowing index card siguro sa exam. Okay? So, Fem CB, I think kompleto na to sa Fems. Flexural rigidity. Tagay sa time para makuha na muna siya makamake of space. Okay? So, let's now try out the slope deflection equations na patenta. So, manito sa Fem o kuan flexural rigidity. Now we go to slope deflection equations. Item C. Medyo ni siya taas-taas. Okay. So, just bear with me na lang. Okay. Kani siya diri. Try out MAB. That is 2EI over L. Okay. Multiplied by 2 theta A plus theta B minus 3 delta L na siya plus Fem AB. You have to keep in mind kani siya din tuwang kuan at this point take 1
rotation ana siya, wala. Wala ba? We're dealing with the fixed end din. Unless of course na siya gikuan dani ka allow na partial rotation, but that is so na kan specified unta na siya sa problem along with ganing atong 115 mm na this sana deflection, di ba? But since wala man, so wala gina siya, basta fixed end gani wala rotation gi-allow ana niya. That is the purpose ng ano natay kanang kuan ni reactive moment. Okay? So nga na case diri, the theta A is equal to 0. Now, ato na sa next issue din ni kay sa tabi naman na siya rotation because kani si pin i-allow mo na niya na ang rotation, so okay ra. Kani dayon naman tay kani na case 15, so ato na siya take into account sa atong computation dayon. Okay, so sa ngani na case from A to B gay siya naog gani negative na siya dayon. Okay, so in this case in diri 2EI ako lang siya na din L is unsa 6 0, so theta B minus 3 times unsa man siya din this is negative 15 over 1000. Okay, 1000 because I'm converting that to meters. So divided by ang atong L then diri, which is unsa man siya size ana na dayon ba, plus fem AB that is equal to unsa 400 over 9. So I have something like this na dayon ba. Further simplification dayon, and of course ako ni siyang ikon din gamito na to ni si EI na siya may mo ni siya ngunani. Ang EI kang na sa tabi dili na to na siya konon. EI lang yapon siya kay gubot kayo mag times pa tag mga 2,400 kung magdeal tag angles. As much as possible, EI angle ang atong ikon dani para mas organize atong solution, okay? But for the case gay na siya deflection, i-substitute na siya dito para di siya magsamok-samok. What do I mean? Tanaw na siya karon, okay? To over kuan dini 2EI over 6 times theta B, that is just unsa 1/3 EI theta B. Good. 2 times EI na to 2,400. 2 times 2,400 divided by 6 multiplied by this item over here times 3 times kana dayon sa tumakuha na saya. Okay, plus 6. Okay, plus 400 over 9 din itong kilid. Further simplification will yield MAB is equal to 1/3 EI delta theta B rather plus 454 over 9. Ano siya itong quadrant answer? Sa expression for MAB. Okay. Now next din diri MBA. Ana na siya ang process lugar sa pagkuha diri. MBA, that is 2EI over L theta A plus 2 theta B minus kini din siya over L plus fem BA ba. Substitute din ta. Kani siya is this 0. Nya kani din siya kay mag 6. Kani dayon kana ato ikon substitute sa direktanan 2EI over 6 multiplied by 0 na siya 2 theta B minus 3 times negative 15 over 1,000. Even though moingon ko dari na pasaka sa dito kung BA, but kanya to i-consider kanara ana same na siya dayon. So muna siyang makunan din L na to, which is equal to 6. Okay, 6. Kawala na ako. Fem BA is equal to unsa? Fem BA is equal to negative 800 over 9. Siya. Further simplification will yield unsa? Same na gyapon siya nakuha na
preciso. Plus 6, 800 over 9 MBA. This is our expression din. Oh, di pa. Ato ko na siya solve dayon para makuha na itong expression na to for MBA. I hope makita na ninyo today. EA theta EI theta B plus minus 746 over 9. Okay, this is our MBA. Okay, so let's proceed to another set of equations. MBC na sa data. MBC, hindi maklaro pag ginagawa ng MBC dito sa babaw. Hopefully maklaro. MBC is equal to 2EI over L multiplied by 2 theta B plus theta C minus 3 delta over L na siya plus MBC. Okay, so same process yapon sa dire. This is just 2EI. L na to is unsa na sad 5. Okay, 5. But this time delta theta B and theta C na siya values. Okay, so theta B dili na to na siya ma-annihilate plus theta C minus 3 na to din but this time you can view it from here to here. Saka nga tong 15. Okay, din siya panaog kani siya diri saka tong 15 mm ba. So saka siya, meaning saka na siya positive 15 over 1000 divided by siya diri, this is 5. FEMBC is equal to sa 125 over 3. So simplifying this dayon, we'll just have 4 over 5 EI theta B kani siya basta theta gani iko na siya i-retain lang. Ayaw ninyo i-kuan sa substitute diretso kay magkuan na siya kapuyan ko na. Pili ninyo ko nun but kamo you might make mistakes good sa computation if di mo worry anad bitaw. So just try to keep things simple, organized na approach. Okay, if you don't, muna siyang weakness sa very long and cumbersome na mga computations. Try to you end up making mistakes good. So just try your best na kanya-kanya man tag-discarte noon, but kamo bahala kung saan na ninyo pag address next year. If you're comfortable with the confusion, so it's fine with me. But ako na kayo kagalingon ng mga pamagi of things. Okay? So that is our MBC. Algebra lang kita na siya daw kung tanan. MCB sa daw kung tabi. MCB is equal to sa 2EI over L 2 theta B plus theta C minus mas taas na siya kung kuan din but long and repetitive, but mas syada mo siya din because I can recheck my steps good anytime din and it wouldn't sana hurt it kayo too much para step ko din MCB 2 ni siya din bantayan ako. Ana siya padaghanay na siya masulat sa dosahay. Diba? Plus C minus 3 15 divided by 1000 over 5. MCB is equal to negative negative 125 over 3. So may mo din siya yung nana.
Ay, diretso na ako ni kapoy kayo. Tingnan na. Ba't na nasa dinta ni free end man siya, sir? Sa ako na ito pag-discarte ng free end, sir. Ano na lang na siya? Positive basta kwan ba? So, kaning 20 mo generate na siya moment na reactive na moment. So, you can just say lang nindara na for MCD that is equal to kwan. 20 times, pila mo na siya, 1.5. Okay? So, MCD is equal to just, siya, 30. Yup. Nagtanong, yapong ko sa kwan paper. Sige na lang kay sometimes wala tayo pagsalig sa itong kukulan kaya natin mga sayop-sayop. Diba? So, mani siya, nga niya pagkuhan gano'n niya. Tagsa-tagsanan siya. Dito lang. Okay. So, manata sa kuhan. FEM, flexural rigidity, slope-deflection equations. Now we move on to kuhan and equilibrium equations. Diba? Equilibrium equations din kay more siyang sabton din this is unsa MAB, this is MBA, and kanina siya si MBA, kanina siya si MBC. Okay, paingin dito. MCD, anak niya MCB rather. Niya MCD dayon. Okay? So, keep in mind, MAB pa yung din MBA pa yung dito, MBC pa yung dito, MCB pa yung din MCD pa yung dito. Okay? After kuha na sa dendiri, we could just say na dendara na MAB is equal to MA. Kuha din ta din MBA plus MBC is equal to 0. Okay? Kasi isa din rin na kuha na pod. Point by point ang analysis na to dari. MCB plus MCD is equal to 0. We have three equations basically. But for consider MBA ug si MBC ako ikuan din MBA plus MBC. Now MBA, we already know that MBA is equal to sa 2/3 EI theta B plus minus na siya, minus 746 over 9. Plus dahil din si MBC. MBC is equal to sa kaning 4/5 EI theta B plus 2/5 EI theta C, okay, plus 2477 over 75. All of this is equal to 0, okay, so may nga na din siya. Kung himon din na add na ko niya din yung uban. This can be combined with this. Kani siya wala siya pares, kani siya kani mo-combine niya pun. So ako din siya simplify sa dayon. I will have 22 over 15 EI theta B plus sama na siya 2 over 5 EI theta C. Okay? Yeah, that will be equal to 11219 divided by 225. This will be our first equation sa pag-solve sa first equation. Goal na to kay paitama si EI ug kana ra matong goal. Ba? The next is sa dendere kay si MCB ug si MCD, ba? MCB that is equal to sa turaw. MCB 2/5 of
EI theta B plus 4/5 of EI theta C minus 3773 over 75 plus MCD na yun. What is MCD? 30. And that should be equal to sa 0. Diba? I hope maklaro nyo masindog mo yung banda. This is a MCD. Kani MBC so of this is equal to 0. So if I want to simplify, then just arrive with 2/5 EI theta B plus 4/5 of EI theta C, and that should be equal to 1523 over 75. This is our equation number 2. So we have 2 equations and 2 unknowns na dayon din. I think we can now do the mathematics na din to solve for that. I suggest you go to mode 5.1, okay? Mode 5.1 ay align din niya siya ng ano. Plus 4/5 EI theta C is equal to 1523.75. Kani siya na kwan first na line to ka sa kwan na calculator mode 5-1, okay? If you're using this calculator over here, siya ito ka sa mode 5.1. Mode 5.1, first na line, this should be X. Okay? Kani siya line din it should be Y. Yan, kato din siya ang opposite din. Gimano siyang D. Or ABC ba na siya? Hindi ko sure. ABC. Basta ka na siya. Or first column, second column, and third column. Okay? First column, second column, third column. Just go with the coefficients. Okay? Yun na neat na butang pa rin siyang kuan na. Mga EI delta B. Sa ba? Okay? So, makuha din niyo dari sa X and Y na to din in which our X din diri Y, di ba? Our X is equal to sa EI theta B, ba? So, EI theta C. Itong X din diri would be equal to 17,869 kana kilonewton meter. Okay, likewise you have 2767 divided by 285. Mura ni siya yung pantanaw ng mga kon. You can use a mano-mano method or you can use calculator technique for that. Okay, so we have something like that na dayon. Okay, so nanatay nga na ng mga values, di ba? Sama to ni siya. Grab these values, we substitute it there. Sa ito makuha dayon, muna na siya ito makuha na moment. Okay, example lang na din niya. MAB, that is equal to sa 1/3 EI theta B plus 454 over 9, di ba? EI theta B is equal to kanina number pa. 17,869 divided by 570. Substitute na nimo siya, we will arrive with the number ko na dayon. We will arrive with the number 60.894 kilonewton meters. Okay? So, ano na siya. Yung MBA din diri, just follow with this formula.
Diba? Substitute nimo si 2/3 din na aganing AI delta AI zeta B. Makuha din nimo siya si kuan. Negative 5889 divided by 95, or we can just say natin din negative 61.989 kilonewton meters. Okay? That's for MBA. MBC na sa din diri. MBC is equal to sa substitute nimo values ni I delta sa tabi si EI at sa C sa kanina equation, you will come up with sa 5889 over 95 ba pares lagi gyapon 61.989 kilonewtons ba. Pares gyapon siya. That is the moment at B. Galing ang problema niya kay ang direction, ba? Negative siya kay clockwise ang dinhi. Positive siya kay counterclockwise man. Okay? So, nga na siya ang style ani. So, mo siya mag-positive na siya. If equal siya, that's a good thing. Because when you add those two, dapat mo zero mo na siya. Because we're dealing with equilibrium. Okay? Now, so, dahil sa denta kang kwan, MCB. MCB should be equal to sa substitute nimo na siya dito, should be equal to negative 30. MCD din diri, that should be equal to sa 30. Kaya mo na itong kwan dito. Diba? Sige nga na lagi na siya itong kwan ni ang atong style sa pag-kunog slope deflections. By the way, if you want to know say kwan your joint rotation at B and C, you just need to divide this by kaning EI nato. You will have something that's in radian. Okay? So, you just have to keep in mind with the little things that I say. Okay? Sometimes mukha na siya sa exam. Joke lang. Yun na siya yung nanaon ha. Gusto niyo makuha joint rotation sa kwan. Yun siya divide by EI. Okay? Sige, so I think we have everything that we need to solve for the shear and moment equation and then this is the best part of everything na din. Dali naman ito makulminate tanan, okay? Just give me some time to make space. Okay, so let's draw the shear and moment equation, shear and moment diagrams para ano niya, di ba? We already know that MA is equal to sa kasi pang sulat daan ba sa MA. MA is equal to MAB, ba? Which is equal to 60.894. Sige. Ano rin na siya. Sige na rin na case, ano na din, let's try to solve for the condensed reactions ano niya. I think I've told you unsay kwantsada ng pamaagi ani, di ba? You have unsaan man to pag-solve ani reactions for AB. Try to imagine this as a simple beam, okay? So you're dealing with unsa reaction at B kini siya, that is just 100 times sa moment arm niya 4 summing up moments at A, okay? Divided by entire span na niya, which is 6. That is 2/3 of 100, so that is 66.67. Okay? So this is 66.67. Can you show that in a point? Likewise, for kaniden diri, you can just say na 100 minus 66.67 is 33.33. Or if you want, can say na lang din na 100 times pila man ni siya ang kwan din 2 divided by 6. Why problema? By now, master na mo ani. Okay? So, if you're not very good with that, you need to double your time in solving na sad. Okay? So, kan siya, simple beam, 20 times 5. So, is 100. Divide by 2, 50. 50 po siya din Kani siya diri, wala naman na siya ba? So, 20 rin na siya din Ano ka din na siyang pagkuhan.
Finish with the simple beam na mga reactions. Those are the simple beam reactions. Now we deal with the moment na sad. Okay? How do we deal with the moment? We have those moments over there. Diba? We have 60. We have 60 din eh. 60.894 MBA. That is unsa? Negative 61.989. Ba? Opposites man sila. Kinsay mas dominante diri? Kini, di ba? Mas dako ni siya powers. Pila ang kuan niya distance niya? 2 plus 4. Ay 4 plus 2 is equal to 6. Pila itong makuha na niya dayon? That should be 0.1825. Mas dako siya. Meaning, kung asang opposite sa mas dako, dito siya mo minus 1825. Ang kuan din para equilibrium ta, plus din ako na siya 0.1825. Okay? Kasi nga na siya itong kuan din eh. Itong operation. Okay? So, goods na. How about kani? B ug C? We have 61.989, di ba? Oh, BC 61.989. Ang kanina sa CB dayon, that is negative 30, ba? Both are opposites in signs. Ilang distance ang nila in between? That's 5. Oh. So, unsa ako makuha din diri? That should be equal to 6.3978. Kana. Ay, mas dako sila powers. Kini, di ba? So, ma-minus din siya din eh. Yung plus din siya din eh. Sakto. 6.3978. Okay? Plus din siya din eh. 6.3978. So, goods na siya. Kani, wala naman na siya moment dito. So, ayun na siya kuno na. Wala na. Okay? So, that's just ang content din. Kung na siyang i-reason, ako na din siyang i-add. So, 33.33 minus minus kani 0.1825. That is 33.1475 kilonewtons. Okay? This is our reaction din. 66.67 plus 50 plus 0.1825 plus 6.3978. That is pila. 123.2503. That is in KN. So we have something like this. So we have 50 plus 20 minus 6.3978. That is 63.6022 kilonewtons. Okay, so this is something like this na dayon. So we have our reactions now. Pakaroon nyo na siya diya. Sakto ra. Kung siyang i-reason, can now move on to drawing the shear diagram na din ani. By now, dapat na-master na ninyo yung shear diagram. So, kung dini, pahingan dito, that is, ano excuse. 33.1475. 100 minus ka na, that is negative 66.8525. Ini plus 123.2503. That should be equal to 56.3978. Okay? This is excuse.
56.3978 minus 20 times 5. That should be equal to negative 43.6022. Okay? Should be a straight line. This plus kini, that should be equal to 20. Which na 20 nagatang dito. It brings down everything back to equilibrium. Okay? This is our shear diagram. Okay? In kilonewtons. Gusto ko makabalo pilang distansya ninyo din eh. I have 56.3978 divided by 20. That should be equal to 2.8199. Kanisya ako siya divide by 20. Cancel out na kung negative sign. I will have 2.1801. So, ano ra? That is how we deal with ko na din. Itong shear diagram. Now, we move on to moment. Moment is 60.894. Although it's positive na rotation pa yung dito, but positive siya rotation. Pero counterclockwise man, niya. Mo tanawon din ni basta paanag dito niya, paanang moment, yan na siya bring down. Okay? So that is negative. Kanina siya din 33.1475 ang area niya times 4. Kana siya, mo din siya i-add aning negative. It will result on sa 71.696. Perhaps you already know about that, diba? Dapat lang. Okay. Ba naman ka mo sa inyong static, so dapat makabalo mo sa pag-construct ng moment diagram. Area ni niya times 66.8525 times 2. Mas i-combine ng 71, that should result to unsa? Negative 61.989. Okay? So this is a straight line Bernard. Kaya nga sa dayon. Area's triangle, mo siya i-plus ani. Magawas na siya din kay 17.529. Okay? So, this is a big slope here. This is a small slope there. So, ano siya? Kayo? Big, small. So, big ay pasaka, small gani horizontal. So, ano? Horizontal kay small, dako kay pana na siya. Okay? This is kuan. Kaya siya area ni niya plus kani, that should result to negative 30. So, negative 30. So, ano siya? So, small, dako, so ano. Area ni niya then, that is 20 times kuan 1.5, that is 30. Negative 30 plus positive 30 brings everything down back to equilibrium. This is our moment in terms of kilonewton meters. Okay. That's how you uncon. Tsada sa ni siya makabalo mo sa kwan sa slope deflection method sige nga na siya. Makabalo ka. Yeah, there's a lot of areas in which maka-counter check mo. Makabalo mo if na may mistakes or wala. Ano naman. Tanaw ni siya.
MAB is equal to 60.194. 60.894. BC is equal to sa 61.989. BA is equal to negative 61.989. Negative 61.989 para sa gyapon siya values. Kaya din ni CD ug si CB ba either way sa C 30 30. Ano na siya ang slope deflection method, okay? Okay?